Kailangan ba ng CAAP license para maging load master or load control? Para sa mga bago sa page ko, isa akong load master sa cargo aircraft. Kami ang gumagawa ng weight and balance or load sheet. Isa ito sa pinaka-importanting document na tinitignan ng piloto. Para sa amin, load control or load master hindi na kailangan ng CAAP ka license. Dahil ang nagtitrain sa amin ay ang mismong airline. At sila din ang nagbibigay sa amin ng license. Dangerous Goods License, tsaka Weight and Balance or Load Control License. At sa mga nagtatanong kung ano ang CAAP, ang ibig sabihin ng CAAP ay Civil Aviation Authority of the Philippines. At dito kumukuha ng license ang mga piloto. Pagkukuha ang mga piloto na hati sa apat na kategory. Number 1, Student Pilot License. Number 2, Private Pilot License. Number 3, Commercial Pilot License. And number 4, airline transport pilot license at pati mga aircraft mechanic dito din kumukuha ng license first step kailangan nilang may pasa ang written exam covering topics on air law and worthiness natural science and aircraft general knowledge aircraft engineering aircraft maintenance and human performance at ang second stage ang kanilang skills requirement they need to pass the oral and skill test yan ang mga example na kumukuha ng mga ka-apply license Buti na lang sa mga load control or load master, hindi na requirement ang ka-app license. Pag nakapasok kayong load master or load control, ang unang training ay dangerous goods. Bigyan ko kayo ng sample para magka-idea kayo. There are 9 classes of dangerous goods. Class 1, explosive. Class 2, flammable gas. Class 3, flammable liquid. Class 4, flammable solid. Class 5, oxidizer. Class 6, toxic and infectious substance, class 7, radioactive, class 8, corrosive, and class 9, miscellaneous dangerous goods. Para sa mga loadmaster and load control, category 10 ang tinuturo sa amin. Dahil malawak ang scope ng dangerous goods, and pagkukunin mo ang full course nasa category 6, binibigay ito sa mga acceptance. At pag naipasa mo ang dangerous goods, ang next naman ay ang weight and balance or load control course. So sa course na to, tuturuan kayo ano ang theory ng weight and balance. Mga basic terminologies. Paano gumawa ng load plan and load sheet. At isama mo na ang trim sheet. Ang course na to, dito tinuturo paano balansehin ang aeroplano. Ang mga linalagay kasi sa aeroplano gaya ng baggage, mail, and cargo. Kahit mga tao, hindi mo pwedeng ilagay kahit saan. Kailangan balansin mo para mas maganda ang iyong take-off or para makatipid ng gasolina. At dito na rin ina-apply ang mga dangerous goods or special load. Hindi mo pwede ilagay kahit saan dahil may mga segregation. Bawat position, bawat compartment, bawat hold, may mga maximum yan. Kaya napaka-importante ng load control or load master. Hindi lang yung nakikita nyo na naglo-load at nag-offload ng cargo. Dahil ito yung binabayaran sa amin, all about safety. Challenging yung trabaho na to, masters. Nakasalalay din sa amin ang buhay ng mga pasahero. Dahil pag nagkamali kami, maraming pwedeng mangyari. Kaya salute sa lahat ng load control and load master.